gonna be a quick video lang. Share ko lang sa inyo itong version ko na gagawa ako ng noodles. So, yeah. Pati ba naman pag noodles, kailangan ng vlog pa? Well, wala lang. Gusto ko lang i-share, diba? Ayan, ito yung homey, the good noodle instant mommy yung gagamitin ko. And maglalagay ako ng lettuce. So, ayan siya. Pakapuluan natin yung tubig. Muna, syempre. So, ayan. Ito lang yung ingredients ko. Ito yung lettuce na ihahalo ko dito sa homey na The Good Instant Noodles. Not sponsor po. Wala lang. Gusto ko lang i-share sa inyo. Baka sakali na may intriga kayo na try. Or kung hindi man, it's alright. At least na-share ko. So, yeah. Masarap to. Promise. So, ayan. Kumukulo na. And ilalagay natin ito. 1 pack na homey instant noodles. And then, itong seasoning niya. Masarap nito. Minsan hinaluan ko to ng pechay, ng malunggay, ayan, ng repolyo, spinach, ayan, marami kang pwedeng ilagay. So, for now, ang ihalo ko ay lettuce. So, hayaan lang natin siya. So, ayan. Aantayin lang natin na maluto yung noodles, hindi overcook syempre, para mas masarap. And then, ilalagay na yung lettuce natin. Ayan, ilalagay ko siya. So, ganun lang. And then, serve and enjoy. Masarap po ito. You can add squeeze of lime or calamansi or lemon and add some black pepper. Pero dahil sa maanghang to, hindi na ako mag-add ng black pepper. Normally, ginagawa ko yun kapag yung Lucky Me lang. So, ayan, luto na po ito, kaya ilalagay ko na ito. So, ayan, ganun lang siya kadali. Hindi ko na lulutuin yung lettuce. Kumbaga, parang i-ano ko lang siya. Ihahalo. Ayan, and then, patayin na yung apoy. And, ready to serve and enjoy. So, that's it. Thank you everyone for watching. So, ayan.